I gave you my heart. Hi guys, so welcome back dito sa ating YouTube channel. So mag-i-start na tayo sa ating discussion sa probability. So in this video, pag-uusapan natin yung lesson 1 and 2 ng combinatorial analysis sa chapter 1, which is tree diagram and fundamental principle of counting. Pero before tayo mag-start, syempre hingi ako ng konting tulong sa inyo. So hoping from now on, huwag ka na mag-skip ng mga na mga ads dito kasi malaking bagay din siya sa akin. So malaking bagay para makatulong sa channel ni sir or sa content natin para mag-grow lalo. So thank you again, advance thank you para dyan. Okay, so now we start with our chapter 1 sa ating probability class. So napansin mo, hindi ko binigyan ng meaning agad what is a probability. Why? Kasi mag-i-start talaga, ang probabilities nag-i-start talaga is sa combinatorial analysis or sa combinatorics. Combinatorics. So, I don't know kung tama yung pagkaka-spell ko. So, pagkakabanggit ko. Pero, sabi ko nga, umpisahan natin siya. So, sa pagbilang. Okay? So, mag-start ang probability sa pagbilang bago natin kunin yung probability. Okay? So, now, we start muna dito sa una. So, lesson 1.1, we have the tree diagram. So, a tree diagram is a device used to list all possibilities of a sequence of events in which a systematic way in a systematic way. Then, this is also useful in determining the probability of events which will be discussed in the next chapter. So, ayun nga. Chapter 1 is all about combinatorial analysis lang. So, kung paano na magbilang. So, andito si permutation, si combination. So, andito rin yung pinagkaiba nila. Okay? So, yun yung pag-uusapan natin dito. So, ngayon, example. So, So, ngayon, tree diagram, kung napansin mo sir, ano po ba yung tree diagram? So, tree diagram, sabi niya nga, is a device used to list all possibilities. So, pag sinabing tree diagram, so parang nagbabranch. So, almost, parang pareha siya ng, parang, tawag dito, parang pareha siya ng triangular or parang nagta-triangle. Pero dito kasi sa tree diagram, for example, isang event. So, for example, may isang event. So, nangyari, may tatlong possible way na mangyari sa kanya. So, tatlo yun. Okay, so for example, babae. For example, lalaki. So, possible na magkaroon siya ng dalawang anak or magkakaroon siya ng dalawang possible na anak. So, it's either babae or lalaki. So, never magbo-both. So, ayun yung so, para sa branching, to be honest. So, kaya nga sinabing tree diagram. Okay, so, start tayo by example para maintindihan mo para sa matong tree diagram. So, ang tree diagram na to, by the way, is para makount din natin yung possibility or number of possible outcome nung mga event na gusto nating tukuyin. Pero, ito ay para sa mga basic lang. So, kumbaga, sa mga madaling paraan lang. Sa mga madali lang. Hindi to lagi applicable sa lahat ng bagay. Kasi may mga scenario na hindi na natin kayang i-apply si tree diagram. Okay? So, start muna tayo dito. Example. So, suppose that a family has 3 children. So, find all the possible outcomes for the genders of the children. Ano pansin mo, no? For the gender. So, we have boy and girl for this type of gender or male or female. So, ano ba yung gender? Tama, sa gender. So, ano ba yung dapat nating i-consider dito? So, habang hinahanap ko rin yung ating sir, anak po, sabi 3. So, suppose the family has 3 children. Find all possible outcomes for the gender of the children. So, pag sinabing possible outcome, it's either panganay ko is babae, pangalawa is babae, pangatlo is babae. Or, panganay ko lalaki, pangalawa lalaki, pangatlo babae. Or, babae, lalaki, babae. Okay, so dito, hindi pala natin i-consider kung sino yung panganay. Consider muna natin, by the way, dito yung panganay o yung panganay, yung pangalawa, tapos yung bunso. Okay, kasi i-consider pala natin siya as outcome. So, magbabago yan pag nagkaroon na ng combination or something or ibang definition para dito. So, since gender yung kino-consider natin, syempre mga pag-usapan natin firstborn, secondborn, thirdborn, tapos yung mga outcome o yung possible outcome na lalabas. Okay, so lagay natin ito firstborn. So, dito ko lagay yung firstborn. Sunod is second born. Tapos yung bunso.
Okay? So, in this case, ano ba yung dapat natin i-consider? So, sa unang burn, syempre, sa first burn mo, ano ba yung dalawang possibility? So, actually, may dalawang possibility na na lalabas dyan. Tama? So, sa first burn, so, tignan ko lang yung ating diagram. Baka mali ako ng diagram. Okay, so tama naman. So, first burn, second burn, third burn. So, una is first burn. Sir, yung panganay na anak na that is it's either babae or lalaki or boy or girl. Dalawa lang ngayon. So, may dalawang possibility tayo para sa first burn. So, that is it is either boy or girl. Okay. Next is sa possibility ng boy na yan. So, kung panganay ko is boy, sa second born, may possibility ulit na it's either boy or girl yun. Okay, so pagdating dito, it's either boy. So, lagay ko lang dito, it's either boy or girl. Okay, next, kay girl, ganun din. Kung panganay ko babae, may possibility din na it's either second born ko is boy or girl. So, lagay ko lang dito, this is boy or girl. Okay. Next is, pagdating sa third born, so it's either, pagdating din sa boy, diba? First born is boy, boy. So pagdating sa third born, it's either boy or girl ulit. Then pagdating dito, boy, girl, hindi ko ulit abang sunod. So kumbaga, yung parang pyramid, yung parang tree niya is something na pupunta siya dito, tapos dito, so pagpasanin siya niya kung dito mama. Tapos ganun ulit, may dalawang option ulit na lalabas. Okay, so dito, lagay ko na lang dito, it's either boy. Okay, so dito boy or girl. So pagtabayin ko na lang, medyo dito boy or girl din. So sa similar case, dito is boy and girl din. Okay, so para mas maintindihan mo, kung yung first born ko is boy, the second born ko is either boy or girl. So for instance, ang second born ko is boy, sa third born ko, may dalawang possible choices ulit ako. It's either boy or girl. So meaning, yung triangle dyan o yung pyramid, yung connection dyan is something dito. Okay, then dito. Tapos dito. Okay, so for outcome or possible outcome, lagay ko lang dito. Possible outcome. So dito, boy, boy. So 3 boys. So this is boy. So B, B, B. So balitin ko konti. Then sunod B, B, G. Okay. Then sunod is B, B, G. Sunod is B, G, B. That is B, G, B. Then last is B, G, G. That is B, G, G. Pero yan pa lang yung possible outcomes para sa boy. Eh what if sa girl? Sir, ganoon din po sa girl. Kung boy po dito, possible po dito, is it is either boy or girl pa rin po. So this is boy, then girl, then boy, then girl. Okay, so syempre branch din natin kasi nga 3. So kaya nga sinabing 3 diagram. So ito yung branch na dyan. So tapat nyo na lang pag kayo yung nag-notes para makita nyo. Then the possible combination dito is GBB. Tama? So GBB. This is GBB. GBG. Girl, boy, girl. Then girl, girl, boy. GGB. Then lastly is GG. So, nandyan yung lahat ng possible outcome. Ngayon, ang tinatanong, find all the possible outcomes. So, ito yung mga possible outcomes, which is 9. Okay, so may 9 possible outcomes tayo. Pero sinabi, find all possible outcomes. So, si tree diagram, hinahanap niya yung possible outcome. Ngayon, pag tinatanong, how many possible outcomes? So, meaning, kung ang tanong dito is how many, ang sagot natin is 9. So, 9 possible outcome using yung tree diagram. So, ganyan yung gamit ni tree diagram. So, medyo natagalan ako sa akin sa pag-explain kasi nga medyo natagalan ako sa pag-diagram kasi mahirap din mag-diagram. So, again, hindi naman ako masyado mag-focus sa tree diagram kasi doon tayo sa fundamental principle of counting. Okay, so next is 1.2, the fundamental principle of counting. So, by the way, lagay ko dito
if how yung sagot, if how yung tanong, o how many, not how. Ang sagot is 9 way o 9 outcome. 9 outcomes. Pwede. Pero ang sagot talaga natin is ito. Since find all the possible outcomes for the gender. Okay, so ganyan using yung ating tawag dito, yung ating tree diagram. So for example, 4 yung anak nila, pinahanap kita, siyempre magkakaroon pa ng 4th born, tapos magdadagdag ka ulit ng branching doon. Ganyan yung gagawin natin. Okay, next is 1.2. We have the fundamental principle of counting. Okay, so pag sabi fundamental principle of counting, so ibig sabihin, sir, dito pa nag-start ko paano magbilang. Actually, hindi naman, kasi para nag-start naman talaga totally nagbilang dun sa ina-explain ni calculus na yung dati yung mga ancient people nga sabay nagsusulat lang sila, naglalagay sila ng stick para malaman nila yung count ng mga bagay na meron sila. Ganun yung ginagawa. Or pebble, so tama ba to, mga ganun something. So I don't know kung saan talaga siya nag-start, to be honest. Pero pag sabing fundamental principle of counting, so para lang siyang kumbaga principle, so basic principle na nanggaling kay probability. So dito sa mismong probability natin. Okay, so sa fundamental principle of counting, meron tayong dalawang rule. So una is the multiplication rule, pangalawa is the addition rule. So sir, ba't hindi mo inuna si addition? Si addition kasi may ibang bagay ka i-consider doon, so mamaya ko na i-discuss yun. So mas mabuting pag-usapan natin muna is sa multiplication rule. Okay, so we have lesson 1.2.1, the multiplication rule. So paano ba siya? Sabi niya, in a sequence of events. So again, so sir, ano naman po yung events? Events, basta for example, ano yung sinabi, kunyari, event na makakuha ka ng 2 so pag nag-toss ka ng die. Event na makakuha ka ng head pag nag-toss ka ng coin. Okay, event na makabunot ka ng letter A sa pag-shuffle ng cards o ng ABCD letters or ABCD cards. Yung mga ganun yan, yung mga event eh. Okay, so in a sequence of events, so sinabing sequence, so meaning pwedeng after ng isang event may isa pang event. Okay, so kaya sinabing sequence, so meaning magkakasunod na event. So in a sequence of events in which the first one has m1 possibility or m sub 1 possibilities. So whenever we say m sub 1 possibilities, that is a number, an integer, actually a natural number. So for example, pinaka-minimum na possibility is 1. Okay, so sir, wala bang sir 0? So pag kinonsider mo 0, ang mangyari, yung sagot natin is 0. Okay, so hindi natin kailangan ilagay pag hindi siya possible. Kung wala siya doon, syempre wala mo not possible. Okay, or no outcome. Pero since nga dito consider natin is yung first one has m sub 1 possibilities, meaning that is 1 or greater than 1, greater than or equal to 1. The second has m sub 2 possibilities. The third has m sub 3 possibilities, and so on. And another thing, yung sequence ng ating possibilities, hindi porket sir, yung una event po 1, pangalawa po dapat mas mataas. Hindi, possible kasi na yung una mataas, pangalawa mababa, pangatlo mas mababa, pang-apat tumaas bigla. Okay, so sequence is yung sequence lang talaga mismo ng event. So sir, paano ko masabing sequence? So for example, pumili muna ng dice na gagamitin or pumili muna between dice or deck. After makapili doon, pipili ka naman ng deck. Pipili ka naman sa deck. Kunwari, after mo pumili sa dice and deck, sunod mo is, kunwari nakuha mo sa deck, pipili ka naman doon ulit ng another event or outcome or another mangyayari. So yun yung sinasabi sa sequence of event. Okay, so and the total number of possible outcomes will be m sub 1 times, so asterisk is multiplication, m sub 1 times m sub 2 times m sub 3 times that times m sub n, where n is the number of events. So for example, may 4 na events na mangyayari, so meaning may 4 kang i-multiply. So sir, yun nga po ulit yung tanong namin, possible po ba na isa sa mga event is no possibility or no possible outcome? Hindi, kasi dito usually given na dito ko ilan yung possible way or yung outcome nung isang o nung possibilities ng isang event na binibigay. Okay, so ito yung multiplication rule natin. So again, i-multiply mo lang sila mismo. Okay, now we have let's have an example para mas maintindihan nyo. Okay, so in a restaurant, a person can choose from the 7 viands. Again, 7 viands. So mamaya search ko kung ano yung viands. So 7 viands, plain garlic or java rice, 2 kinds of beverages, and 3 kinds of dessert. In how many ways can this person choose what to have if he is to order one from each group? Okay, so sabi niya, you can choose 7 viands,
choose from the 7 viands, plains, garlic, or Java rice. So yun yung pinakauna. So meron kang 7 choices para doon, or 7 outcomes. Okay, pangalawa is 2 kinds of beverages. So pwede siyang pumili ng dalawa. Then sa pangatlo is 3 kinds of dessert. Okay, so napakasarap naman ng party na ganyan. So actually, restaurant na ganyan. So I don't know kung anong klaseng restaurant yan. So ngayon, sabi nga nan, how many ways can this person choose what to have if he is to order one of each group? So kung napapansin mo, para mas mapadali ka sa solution, pwedeng ganito yung gawin mo. Since i-rename mo na lang as M1 yung una, so M1 will have 7. Kasi 7 eh. Okay, meron siya pwede pumili ng 7 from the 7 viands, plains, garlic, or Java rice. Then M2 is 2 kinds of beverages. So pwedeng dalawa. Okay, then M3, since hanggang M3 lang siya, 3 events lang, that is 3 kinds of dessert. Okay, then using the fundamental principle of counting or the multiplication rule, or kahit dito na lang by FPC. So what is FPC? FPC is the fundamental principle of counting using multiplication rule. Ano sabi? Yung event, i-multiply lang daw natin. So this is just 7. So equal sa 7 multiplied by 2 multiplied by 3, and that is equal sa 42 ways. So ayan yung ating magiging sagot. So sir, napakadali naman. Yes, madali siya kasi yung unang example yan eh. Okay, pero hindi kasi sa lahat ng oras madali siya. Minsan kasi kailangan mo i-analyze ano ba to. So minsan dito kailangan mo ng ating parang imagination. So hindi sa lahat ng oras may imagine mo siya. Okay, so ako gina-guide ko lang kayo ano yung dapat formula. So ikaw pa rin yung talaga yung magdi-discover ko ano yung mas madaling way. Okay, number 2. So how many different 7th place license plates? Yan na, 7th place. So meaning 7th place, yung kung alam kung nakakita kayo ng plaka sa mga sasakyan. Okay, so yung plaka ng sasakyan ay nagko-consist ng, sabi na 7 place license plates are possible if the first 3 places are to be occupied by letters and the final 4 occupied by the numbers. Okay, so ayun yung may consider natin. Okay, so dito i-consider muna natin kung ano ba yung mga possibility sa mga letter or sa mga ano natin. So, una dito sabi, that 7th place license siya. So, ito yung gawin mo. I-consider mo yung 7th place license. So, since alam ko 7th place license, so may 1, 2, 3. Okay, so the first 3 places are to be occupied by the letters. Okay, so red 4 letters. Then the last 4 places, 1, 2, 3, 4. So, at least meron na akong plate. So, assuming ito ay plate number o yung plaka. Okay, so binax ko lang para makita nyo. Ngayon, sabi, etong red na to, itong part na to, sila daw ay to be occupied by letters. Etong part na 4 na to is to be occupied by numbers. Okay, ngayon, i-consider natin ano ba yung elements o ilan ba yung cardinality o yung bilang ng mga letters natin. So, i-consider natin dito yung ating English alphabet. So, sa English alphabet, we have 26 letters. So, sa letters, we have 26. Okay, sa numbers, we have ilan? That is 10. So, sir, bakit 10? That is 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, so walang plate, walang numbers o kumbaga nakakita ka na ba ng plate number. Another thing pala is sa letters, that is A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W. U, V, W, X, Y, Z. So, something na wala ditong N. Okay? So, nakakita ka na ba ng plate number na nge? So, kunyari, N dito, nge, ganun, nge, tapos 414, o kaya, nge, 10, 10, 10, 10, walang ganun. Okay, so yung mga numbers na to is to be occupied by number. Ito ay A to Z. Ito ay 0 to 9. So, syempre, anuhin mo rin yung imagination mo about dyan. Okay, so ngayon, ito yung tanong dyan. Itong 7th place number, ano yung positioning? Kumbaga, ito na yung mga i-multiply natin. Okay, sa una, dito, sa unang place, okay, so sa unang place, ano yung ilalagay natin? Sir, letters. Ilan yung possible event o ilan yung letters na pwede nating ilagay sa kanya?
Sir, that is 26. Yes, 26. So, sorry. Okay, so that is 26. Okay, pagdating sa pangalawa, ilang letters ang pwede mong ilagay sa kanya? Sir, 25. O ngayon, bakit 25? Kasi sir, nagamit ko na po yung isang letter dito eh. So sir, sa 26 option, nakagamit na po ko ng isa. Pero ang tanong, sabi ba nung question natin is repetition is not allowed? Wala. Since wala naman restriction or parang prohibition dito. Okay, so meaning, kung nakagamit ko na yung A dito, pwede pa rin A dito. Okay, kung nagamit ko yung Z dito, pwede pa rin yung Z dito. Kung nagamit ko yung D, pwede pa rin yung D dito, yung D dito. Okay, so ibig sabihin, kung meron kang 26 outcomes or 26 possible outcomes para dito or events para dito, pwede rin 26 pa rin dito. Kasi letter pa rin naman yan eh. Pagdating dito, 26 pa rin. Ngayon, punta tayo sa number. Yung final 4 can be occupied by numbers only. So for example, dito, ano yung pwede kong ilagay dito? Sir, kunyari naglagay ka po 0. So kung naglagay ako 0, so ilan yung possible outcome dito? Sir, may 10 po kasi may 10 pong numbers. Okay, kung naglagay ko na yung 0 dito, bawal na ba ako maglagay ng 0 sa tatlo? Hindi pa. Pwede pa rin. Okay, so meaning 10 pa rin dito, 10 pa rin dito, then 10 pa rin dito. So kaya natin i-multiply lahat yan. Okay, so therefore, ano yung sagot natin dyan? So again, sir, ba't mo namin multiply lang? Kasi nga, by fundamental principle of counting, i-multiply mo lang sila lahat. Kasi yung possibilities dito, yung possibilities dito, yung possibilities dyan. So that is 26 times 26 times 26 times 10 times 10 times 10. That is 175. So napakaraming outcome, which is totoo naman. So that is 1, 7, 5, 7, 6, 0, 0, 0, 0. Okay, that is 17 million possible ways or outcomes. Okay, so ganun siya karami. Okay, so konting bilis ni sir. Lipat na tayo sa pangalawang example o sa pangatlong example. So move ko na lang. Hindi ko na ikakat sa video. Okay, so in example 2, how many license plates would be possible if repetition among letters or numbers were prohibited? So similar case dito. So since prohibited na yung number o prohibited na yung repetition, kumbaga bawal na bawal na ma-repeat yung letter. Kung nagamit ko na yung A, bawal na yung A. Nagamit ko na yung B, bawal na yung B. So meaning, magbabago yung ating setup. So again, sulat ko lang dito. So kung ito yung ating 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, so start tayo ulit. Kung nagamit ko na yung letter A dito, so una, meron tayong 26 possibilities pagdating dito. Kung nagamit ko na yung A dito, bawal ko na gamitin yung A sa pangalawa. So meaning, ilan na lang yung choices ko sa pangalawa? 25 na lang po. Okay, so assuming nagamit ko dito is B. Nagamit ko yung A tas B, ilan na lang yung possible choices ko ng letter sa pangatlo? Sir, 24 na lang po kasi po nagamit mo na yung A and B. So that is 24. Okay, lastly, sa 4 places natin, sa last 4 places natin, kung meron kung nagamit ko na yung 0 dito, so meron tayo 10 choices pa dito. So magagamit ko dito yung nagamit ko na isa, sa kagamit na ako ng dalawa, this is 8, then magiging 7. So therefore, ilan lahat yan? So that is 26 times 25. So 26 times 25 times 24 times 10 times 9 times 8 times 7. That is 7, 8. That is 78624. No, 78624. So this is 78 o 78,624,000 possible outcomes or ways. So ganun siya kasimple. Okay, so ganun mo siya i-consider. Next is number 4. The digits 1, 2, 3, 4, and 5 are to be used to form a 5-digit number. So again, ang gagamitin lang natin na set ng numbers or ng digit is 1, 2, 3, 4, 5. So kinlose ko siya dyan. So how many different numbers can be formed? So may mga restrictions side dito. So letter A, repetitions are permitted. Okay, so meaning na permitted is allowed. So letter B is repetition is not allowed. Letter C is the number must be odd and repetitions are not allowed.
Letter D, the number must be greater than 30,000 and repetition is not allowed. Okay, so medyo kakaiba. Okay, so dito, siyempre sulat natin yung 5 digits. Since 5 digits yung gagawin natin, ito ay 5, 1, 2, 3, 4, 5. Tapos meron tayong set of letters o set of digits. Yung digits natin ay yung set containing 1, 2, 3, 4, and 5. Okay. So for letter A, doon tayo sa letter A. So sabi niya, repetitions are permitted. So how many, sabi niya, how many 5-digit number? So how many 5-digit number if repetitions are permitted? So meaning allowed. So gawa tayo dito. This is 1, 2, 3, 4, 5. So ilan yung set natin? Ilan yung cardinality ng digits natin? Sir, we only have 5. So meaning, kung nagamit ko na dito yung 1, pwede ko pa rin gamitin dito yung 1. Dito yung 5, 5, and 5. So that is multiply, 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 multiply. So that is 5 raised to 5. Okay, so ilan yun? 5 raised to 5. That is 3,125 ways. That is 3,125 ways or outcome. Okay, so pakilagyan dito ng multiplication pala sa taas. Sorry. Okay, so lagyan mo ng multiplication yun. Okay, so there are 3,125 ways para magawa natin yung 5-digit number. Okay, letter B. So for letter B, medyo bilisan ko, mahaba kasi oras. Repetition is not allowed. So similar case, so nangyari, kung nagamit ko na dito, this is 1, 2, 3, 4, 5. So kung nagamit ko na, kung una may 5 choices ako, sa pangalawa, 4 choices na lang. Sa pangatlo, 3 choices na lang. Sa pang-apat, 2 choices. Sa panghuli, 1 na lang. Okay? So, therefore, ilan yan? That is simply parang 5 factorial. Tama? So, or 5 times, 4 times, 3 times, 2 times 1. That is 120 ways. So, binabanggit ko yung factorial lang hindi nyo alam. Okay, so sorry about that. Okay, letter C. Dahil sa letter C, okay, so the number must be odd and repetitions are not allowed. So ngayon, ito yung medyo magiging tanong ni sir. Paano mo masasabi na odd ang isang number? Ang isang 5-digit number. Sa isang number muna. Paano mo masasabi na odd ang isang number? Sir, pag yung last digit na po is odd. Again, pag yung last digit niya is odd, consider natin siya as odd number. Okay, so ngayon, ito yung mangyayari. Kung 5 digit yung number natin, paano natin na mako-consider na odd yung huli? Again, kung yung last digit natin, is odd, kung 5 digit tayo, sorry, paano natin mako-consider na odd siya? Siyempre sir, dapat po yung last digit odd. Ngayon, ano yung choices of number natin? Ang choices ng number natin is 1, 2, 3, 4, 5. Ano yung mga odd number dyan, by the way? Again, ano yung mga odd number dyan? Sir, ang mga odd number po dyan is 1, 3, and 5. Tama? Ang mga odd number dyan is 1, 3, and 5. Ito po sir, odd. Ito po odd, odd, odd. Ilan yung choices natin para sa odd? 3 po. Okay, so meaning dito, maglalagay na ako dito ng fixed na 3 choices para dyan. So, sinircle ko lang para ma-enhance ka. So, meaning, out of 3 choices na yan, sa 3 na yan, naglagay na ako. So, hindi sa lahat ng oras maglalagay ka sa start. Nung kunwari, bumawas na ako, ito na yun. Fix na to dito. Hindi. Pwede sa gitna, pwede sa dulo. So, positioning to. Ito yung kinoconsider ko dito. So, again, para maging odd yung 5 digit natin, secure mo na yung last digit is odd. Sir, bakit 3? Kasi 3 lang yung odd base sa digit na gagamitin natin. Okay, so may 3 choices na ako dito. Okay, ngayon, may 3 choices akong possible na pwedeng gamitin doon. Pagdating sa first digit, ilan na lang pwede kong gamitin? Sir, sa 3 choices na yan, nabawasan lang po ng isa. Actually, mababawasan lang ng isa. So, from 5, magiging 4 na lang dito. Again, sir, bakit naging 4? Kasi ito, 3. 3 yung possible, kasi add yung 3. Pero isa lang talaga totally yung magagamit. Tama. Okay, base sa isang mga possible outcome. Okay, so hindi naman kasi pwede dulo, 3 and 5. Tama. So, dapat ang dulo is 5 or 3 lang. Okay, ganun kasi yung mga pwede. Okay, so meaning,
Sa tatlong yan, isa lang talaga totally na gamit ko. So may apat pa akong pwedeng gamitin dito. After dito, syempre dito tatlo na lang. Then dito, dalawa. Then dito, isa. Tapos multiply dyan. Therefore, ilan yan? That is 4 times 3 times 2. That is 4 times 3 times 2 times 1 times 3. That is 72 ways. That is 72 ways. Okay, letter D. So, medyo bilisan natin kasi ang haba na ng video na naman. Okay, so 5 digit ulit siya. Pero, ito yung medyo kakaiba. Sabi, the number must be greater than 30,000 and repetition is not allowed. So, medyo nakakapag ano, no, sir? The number must be greater than 30,000 and repetition is not allowed. So, sir, paano natin gagawin yun? Ito yan, paano naman magiging greater than 30,000? Sir, possible po yun kung yung unang number ko po is 3 pataas. Bakit? Ang digit ko lang is 1, 2, 3, 4, 5. Sir, kung 3, ano yung susunod na possible digit dito? Pwedeng 1, 2, 3, pwedeng 1, 2, 4, and 5. Either sa ngayon, kasi mas mataas pa rin sa 30,000 eh. Okay? So meaning, again, ulit sa umpisa, pwedeng 3 yung unang number, yung unang digit, or 4 or 5. So may tatlong option tayo dito kasi may tatlong number na mas mataas na pwedeng mag-aim sa 30,000 and above. Okay, so dito, nakagamit na tayo dito ng 3. So, for example, dito na meron kang tatlong possible choices dito. So, fix ko siya. So, bibilugan ko lang para makita mo. So, 3. Kasi may 3, 4, 5. Then, sa pangalawa, ilan na lang yung pwede kong gamitin? Sir, 4. Bakit? Kasi nakagamit na ako isa eh. Kasi repetition is not allowed pa rin. So, meaning, 4 dito. Dito 3. Dito 2, and dito 1. Ngayon, sir, paano po kung repetition is allowed? Kung repetition is allowed, therefore, that is 3 times 5 times 5 times 5 times 5. Kasi dito, 3. Tatlo lang yung pagpipilian ko. Okay, so dito, repetition is not allowed, so that is 3. So, nabawasan ng isa yung 4 na choices ko. So, 4 na lang. Nabawasan ng 2, 3, 2, then lastly, 1. So, ilan lahat yan? That is 4 times 2, that is 3 times 4 times 3 times 2. That is 72 ways also. Okay, and that is equal sa 72 ways. Okay, so ganun mag-placing or ganun intindihin yung isang problem. So imaginein mo yung position, imaginein mo kung ano yung number o yung mga possible outcome before mong i-multiply. Okay, so that is addition or multiplication rule. Next is lesson 1.2.2. We have the addition rule. So again, in a sequence of events in which the first one has m sub 1 possibilities, the second one has m sub 2, and the third has m sub 3, and so on, and if the events are mutually exclusive events, then the total number of possible outcomes will be m sub 1 plus m sub 2 plus m sub 3 plus ... m sub n. Ngayon, ano ba yung sinasabi na mutually exclusive? So merong term, no? Mutually exclusive events. Events that cannot occur, so cannot occur simultaneously, are mutually exclusive events. So sir, paano mo masabing mutually exclusive events? Hindi ko po masyadong nagets. For example, nag-draw ako ng 5 cards sa deck. Sa 52 playing cards o doon sa baraha. Nag-draw ako ng 5 cards. And ano yung ano yung possible way? So kunyari gusto ko makadraw ako ng red card. Oh, sorry. Makadraw ako ng face card. Ano yung mga face card? Jack, face card. Ano yung face card na yun? Ang face card natin is Jack, Queen, and King. Tama? So ngayon, sa mga possibility na yun, may dalawang consider dyan. Si Black tapos si Red. Okay? Si Black and Red yung magkaibang possibility na kino-consider doon. Another thing, kunyari nag-toss ka ng coin. Okay? So, nung nag-toss ka ng coin, yung magkaibang event doon is yung paglabas ng tail sa paglabas ng head. So mutually exclusive sila literal. Kunyari nag-toss ka ng 2 coin. So may possibility, ang gusto mo lang is yung possible number of heads. So pasok pa rin doon yung possibility na makuha mo yung 2 tail, makuha mo yung 2 head. Okay, so mutually exclusive 'yon. Okay, so para mas maintindihan mo, I think lagay natin sa example. Saka kasi si mutually exclusive event mas may explain ko siya if ganito siya in terms of set. Parang siya yung, I think, walang intersection. Okay, so again, in terms of set, parang siya yung walang intersection. Yan yung ibig sabihin ko dito.
Kumbaga, ito yung isang event, dapat wala silang intersection. Yun yung isa sa mutually exclusive event. Sir, paano namin malalaman? Kunyari, ilagay mo sa isang set. Kunyari, sa isang set, ito yung 1, 2, 3. Kunyari, makapag-draw ka. Ito yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10 sa digits. Yung ace. Tapos ito yung jack, queen, and king. Ito yung i-consider. Okay, so I think mamaya sa ano na lang to, sa mas maintindihan to sa proba kasi mas na-explain ko siya sa proba kasi using sa theory. Pero again, mutually exclusive event, mas maintindihan mo siya siguro usually dito. Okay, so ito muna. How many numbers greater than 5,000 can be formed using the digit 1, 2, 3, 4, and 5? Using each digit once only in each number. Okay, ngayon. Ito, masasabi ko na there are two mutually exclusive events. Again, there are two mutually exclusive events. Sir, ano yung una? Una is a 4-digit greater than 5,000. Pangalawa is the 5-digit. Kasi automatic si 5-digit greater than. Okay, so again, how many numbers greater than 5,000? So, sinanong, how many numbers greater than 5,000? Walang sinabi, how many 4-digit numbers greater than 5,000? Okay, so meaning, pasok dito yung, again, may dalawang event tayo dito. So, there are two events which are mutually exclusive to each other. Unang event is 4-digit which is greater than 5,000. Pangalawa is 5-digit which is obvious greater than 5,000. Kasi kahit anong 5-digit gawin natin dyan, using yung number na yan, mas mataas siya sa 5,000. So, sir, paano mo nasabing mutually exclusive sila? Mutually exclusive sila kasi 4-digit lang to, 5-digit to. So, in terms of, sir, may number na magkakaparehas dyan. Hindi natin ko consider yun. Kasi yung mga number dito, 4-digit lang. Yung mga number dito, 5-digit lang. So, in terms of, ginawa ko silang set. Diyan, ginawa kong set yung 5, 1, 2, 3, 5, 1, 2, 3, tapos 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1. Tapos dito puro 12,345, 13,000 something. Gawin mo sang set yun, yung mga number possible outcomes sa possible outcomes. Walang intersection yun, to be honest, sa kanilang dalawa. So, okay tayo sa part na yan. So, mutually exclusive events sila. So, again, ito yung two events na gagawin natin dyan. Sabi nga, no, how many numbers greater than 5,000 can be formed using the digit 1, 2, 3, 4, and 5. Using each digit only once in each number. So, since dito, so 4 digit, umpisahan natin para dito sa una. So, dito para sa una, meron tayong 4 digit. Ngayon, i-consider natin greater than 5,000. Paano natin masabing greater than 5,000 ang isang 4-digit number? Sir, dapat sir, ang unang number na possible lang po dyan is 5. Kasi kay 4, wala na, less than na yun. Kasi 4-digit lang yan eh. Si 2, mas lalo. Si 3, saka si 1, mas lalo. So, meaning, isa lang yung possible po para sa una. So, dito sir, isa lang po yung possible outcome. Isa lang po yung possibility, which is 5. Then the rest, siyempre nagamit ko na yung isa, 5 yung pagpipilian ko. Again ang pwede ko lang gamitin dito is 5, kaya 1 lang nilagay ko. Next, pagdating sa tatlong place, dito kahit sino na. Since isa na nagamit ko na si 5, 4 na lang yung choices ko. So dito, may 4 na choices na lang ako. Dito, 3, dito, 2. Then therefore, this is 4 times 3, this is 24 ways. Para sa 4-digit yan, na greater than 5,000. Next is yung 5-digit greater than 5,000, which is obvious naman na greater than 5,000 yan. Tapos siyempre sabi niya using the digit once. So dito siyempre using yung ating same solution last time sa mga previous example natin. So we have 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so siyempre dito dito may 5 choices ako kasi kahit ano namang gawin ko, kunyari 1 yan. So, 1 yung first digit natin sa 5-digit number, greater than sa 5,000 yun. Kahit anong gawin natin. So, this is, meron tayong choices na 5. Pagdating dito, meron na lang 4. Meron na lang 3. Meron ng 2. Then, merong 1. Okay, therefore, ilan yan? That is 120 ways. Okay, then by addition rule, okay, so by addition rule, we have 24 plus 120. So, all in all, we have 144 ways para magawa yan. Okay, so that is addition rule. So, again, magbibigay pa ako ng mga ibang example ng mutually exclusive events pag
probability tayo kasi doon talaga nilalagay ko sa set yung mga events natin ay yung mga possible outcomes na gagawin natin. So that's all for this video. So sorry medyo natagalan kasi ito yung medyo magiging kalaban natin sa probability. Medyo maraming example, medyo maraming explanation na kailangan akong sabihin. Okay, so hindi ko kasi pwedeng ituro yan ng ganyan lang as if na ito yung solution, ito yung sagot, hindi pwede yun eh. So kailangan i-explain ko bakit siya ganyan. So hindi man ganun ka-detail, pero at least na-explain ko sa inyo ng maayos. Okay, so that's all and thank you for watching. Again, huwag mo na sana i-skip yung mga ads natin para at least maka-help naman kay Sir.